Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako po ay isang kapatid ninyong Muslim, taga Basilan. Nagmamalasakit lang po ako sa mga kapatid namin na balik Islam. Ngayon lang po ako nagbigay ng comment patungkol sa pagkamatay ng isang kapatid nating Muslim. Tulad ni Boyet Padilla, kapatid ni o kuya ni Robin Padilla. Ang iso po dito, alam na ninyo lahat ang buong kwento kung bakit siya nailibing sa libingan ng mga Kristiyano. Sa akin lang po dito, tulad ng nakita ninyo sa taas o title ng aking video, ito na po ang solusyon para hindi po kayo nailibing sa libingan ng mga Kristiyano o dalhin pa kayo sa mga simbahan at imbersahan at saka ilagay pa kayo sa kabaong tulad ng mga pagkamatay ng mga Kristiyano. Subalit kayo po naman ay Muslim na. Sa Pilipinas, meron po tayong last will and testament paper. So, kapag gusto ninyo na ilibing talaga kayo sa pamamaraan ng Muslim o Islam, kailangan po kayo kumuha ng papeles na ito upang kayo ay mailibing sa pamamaraan ng Islam. Ang last will paper na ito ay meron po tayo sa Pilipinas at ilagay po dito lahat kung saan kayo ililibing at kanino ibibigay ang mga ari-arian ninyo at saka kung ano pa meron po kayo dito sa mundo. Ang gagawin lang po ninyo dito sa papeles na ito, dalhin po ninyo sa attorney at saka ipanotary lang po sa kanila, sa mga attorney. At ilagay doon ang mga witnesses. Pagkatapos po ng notary signed or pirmahan ng mga attorney o mga witnesses, mga saksi, kailangan po i-forward ninyo sa Supreme Court. Kung ayaw ninyo matulad kay isang kapatid nating Muslim na ilibing sa libingan ng mga Kristiyano, ay si Boyet Padilla. Kaya isa din po ito na lesson para sa atin lahat kung paano natin gampanan ang ating pananampalataya at saka kung tunay ba tayo ay Muslim. I-share lang po ninyo ito sa mga kaibigan natin balik Islam dahil ang video na ito special po ito sa kanila upang makatulong din po tayo sa mga kapatid nating sa iba't ibang lugar. Dito man kayo sa Basilan o sa Mindanao, Visayas o sa Luzon, kung saan man sulok ng mundo po kayo. Paalala lang po ito galing sa kapatid ninyong Muslim, taga Basilan. Ako po ay si Ajman Kumel, taga News Yakan ng Basilan. At paki-follow na rin po ang page natin at i-share talaga ang video na ito para alam ng mga kababayan natin na may solusyon pala ang mga balik Islam para mailibing sila sa libingan ng mga Muslim. Inshallah ta'ala, makatulong po ito sa atin lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.